parang nakita ko to eh. Ibang ito. Itong building na to. Parang dumaan na tayo Oo dito. nga, dumaan tayo dito tong church na to oh. Kampi tuloy madam. Ganda dito? Right? Baka ikaw yung lola nila. Kaya nga ito lang ito lola ko. Paano pala ganyan? Oo, dumaan tayo dito kapin ng simbahan na alam. Kasi yung huli na dito. Yan tayo. Wow, ganda! Uy, ay, di ba pwede Alberta to? Pwede tayo mag-fire? Pwede yan. Kasi Alberta hindi naman tayo busy. Kasi sa beach Ganda ng natin eh. bulaklak. Uy, style farm yung tiniron natin. Well, sabi ko sa... Uy, nagsasalita pa yung GPS ni Madam. And this is the mushroom. Iyo ba to? Saan mo yan? Saan mo lang? Nagro-room tour ako. Ay, nagulat ako kaya. Ito yung kwarto nila. Ni Marge and Madam. Dito yung kay Madam. And then, sa amin. Sorry. Ito yung kwarto namin na hindi pa naayos. Kasi, andito na naman si Marge. Dala-dala yung Jollibee. And ayan. Ako eh.